What's up mga kapatid natin? Welcome back to my channel. So ngayon guys, actually kaduktong to ng video nung kay Gigi guys. Kasi pagtapos natin mag house raid kay Gigi, nag-text sa akin yung Polyprints na pwede na natin kunin yung pinagawa kong room decor. Yung nga ang Tier 1 logo mga kapatid natin na umiilaw. So guys, ano nga ba ang Polyprints guys? Ang Polyprints mga kapatid natin, gumagawa sila ng mga room decor para sa mga gaming room and mga 2D moral na umiilaw guys. So mamaya makikita ninyo lahat dyan guys. Makikita nyo lahat. And for sure guys, baka magpagawa na kayo dito sa Polyprints mga kapatid. And so yun guys, siyempre bago natin umpisahan to, kung kayo bago dito sa ating video, don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para lagi kayo updated sa lahat ng ating videos. And siyempre mga kapatid, lagi tayo naka-live sa ating Facebook page, Boss Lucio. So pasukan mo muna, intro! Perfect! Guys, ito, driving tayo. 7 PM na mga kapatid natin. Grabe, singit ko lang. Hanggang ngayon, hindi pa ako makamove on sa family ni Gigi. Sobrang bait nila guys. Sobrang bait ng mami. Yung daddy niya, si Gigi, sobrang bait guys. So, panoorin nyo yun sa mga hindi pa nakapanood ng video na yun guys. Alam nyo na. Check nyo lang guys dyan sa ating playlist. Yung raid, mga house raid na streamer na ni-raid natin. Si Gigi yung pangalawa. Sobrang sulit yun guys, sobrang sulit. So yun mga kapatid, medyo madilim dito. Babalikan ko na lang ngayon guys pag nandun na tayo sa Polyprints, okay? Dun yun sa Kamuning mga kapatid natin. Balikan ko na lang ngayon guys, ha? So yun mga kapatid, umiilaw na yung ating logo. Ito yun guys, RGB siya, may remote na kasama. And tututok mo lang siya dito, yan yung sensor nyo. Pero normally kahit sa may tutok naman eh. So nag-iiba-iba. Astig, di ba? Polyprints lang yan, guys. Sa Polyprints lang may ganito, guys. Ang ganda ng pagkagawa. Tignan nyo mabuti. Napaka-detailed. Kaya talaga di ako nagsisisi magpagawa dito eh. So marami pa sila mga product dito, guys. Yung mga 2D moral. Papakita ko na lang yung mga picture dito. Kasi guys, mga order ata to. Wala tayong masasample-sample. Magkano to, boss? 1.5? Hindi, may presyo. Sa presyo tayo magkakaano. Size nito is 2x2. 2 feet, no? Opo. 2 feet by 2 feet. 4,500 to mga kapatid natin sa Polyprints. Pero guys, tignan nyo naman. Sobrang solid guys. Sobrang solid ng pagkakagawa nila. Wala talagang butas. Yung lalabas yung liwanag sa ibang mga butas. Wala talaga. Saka sobrang quality. Pero 4 lang binigay sa atin ni boss yan. Pag si Boss Lucio. Ito mga kapatid, baka naghahanap kayo ng mga ganito. Sobrang solid nung ano. Yung quality ng print, kasi di ba minsan yung ibang mga ganito, hindi malinaw yung ano nila. Hindi detailed. Sobrang detailed ng mga ano, ng mga picture. Ganito, ito. Gantong size, ano to? 11 by 17 siya na portrait. 11 by 7 portrait. Magkano yung mga ganito? Kasi ang binibitawan namin sila ng by 10s. Tapos lumalabas na 200. 10 na piraso. Lumalabas na 200 each. So hindi gumagawa ng isa lugi? Pwede naman. Pero yun, hindi namin mabibigay ng 200 pesos. Hindi, pag ano talaga, pag tens. Pag 10s, 2K lang siya. 2K, lumalabas ng 200 ang isa. So yun mga kapatid natin, ganun sila. Pag each, mas mapapamahal ka. Pero bilhin nyo na yung package nila guys, tens, ganun, para lumalabas na sila ng mga 200 pesos lang. Sa 2D moral, magkano? Sa 2D, depende sa mood ko. Hindi, joke lang. Hindi, ang normal price natin is 2x3 feet is 3K. Ito yung normal na height. Yep, ayan yun, 2x3 feet. Kagabi pala, nag-hit kami ng 10,000 ba yun? Ay hindi, 11,111 na likes sa page namin. So, nagpa-promo kami. Promo. Ang naging price niya lumalabas na 1,111 na lang siya. 1,111? Mura pa to kaysa sa pinagawa ko. Yun ang mahal. Di kasi guys, solid yun. Ano yun eh? Acrylic kasi gawa. Acrylic, tas custom din. Ito kasi kayo mga kapatid natin, iba yun. Tapos guys, isipin mo, ilalagay mo to sa kwarto mo. Tapos umiilaw yan guys, umiilaw yung buong paligid nito. Sobrang ganda, nagiging ano talaga 2D. Kaya 2D moral yung tawag nila. Ito guys, yung mga maangas, yung mga Goku, Gundam. Yan yung mga magaganda pa ilawin, Naruto. Yung mga anime na may aura, no? Yung may aura talaga sila. Grabe, ito Killua guys, oh.
Sobrang angas na ito pag pinailaw to mga kapatid, promise. Ano na nagsasabi sa inyo? Oh, sige guys, oh, lakas natin kay boss, oh, tetestingin natin, bo. Ang angas, boy. Tignan nyo naman mga kapatid natin pag dinisplay nyo sa kwarto nyo to. Oh, ha? Tingnan nyo naman. Oh, mag-iiba, depende pa sa mood nyo mga kapatid. Ito talaga gusto ko noon pa kami nag-uusap. Talagang ito, problema ko guys. Lalagyan. Lalagyan sa kwarto ko kasi sobrang liit lang talaga ng kwarto ko. Mukha lang talagang malaki yun sa video. Ganda di ba mga kapatid? Sobrang sulit. Tignan nyo, magkano ulit sir? 2x3 feet is 3,000 pesos. 3,000 pesos mga kapatid. Pero pag may promo sila, abang-abangan nyo, like yung page nila para updated kayo sa promo. Nagbabawas yung presyo nito. Nagiging 500 na lang. Ito, isa pa rin nilang product guys. Yan, ang tawag dito is wall sticker guys. Ito po yung mga bahay. Nagsiservice kayo dito talaga no sir. Pupunta talaga sila sa mga bahay. Pambato lang ba to? Pwede rin sa kahoy. Kahit ano daw. Kahit hindi ka ng sticker. Sobrang solid mga kapatid oh. Diba? Nagtitipid ka kaysa bumili kang pintura. Ito pag nagsawa, punitin mo lang. Eh, gumagawa na rin sila. Gumagawa din pa rin yan? Gumagawa rin talaga. Ito pa guys, nagko-cove din sila. Gumagawa din sila ng cove. Yung mga ceiling nyo, baka gusto nyo pagandahin yung mga gaming room nyo. Polyprints lang, kontakin nyo mga kapatid. Nagbibigay din sila ng mga suggestion sa room nyo guys. Pero syempre guys, dapat sa kanila nyo ipapagawa. Bibigay suggestion, tapos sa iba nyo papagawa. Di wala din. So yun lang guys, yung sa Polyprints again. Kung gusto nyo mapaganda yung kwarto ninyo, yung mga gaming room nyo, kami mga ibang streamer dito talaga kami yung order nagpapagawa sa Polyprints. Kasi kalidad, mura mga kapatid natin. Tapos minsan pag good mood nga si boss nagbibigay pa ng magandang discount yan. So pag nag-message kayo dito, may technique. Tatanong muna sila, sir, good mood kayo? Kapag sabi ko hindi, wag na muna ulit kayo. Hindi, PM lang kayo. Walang problema naman dyan. Basta galing kay Boss Lucio. Yun. Bibigyan naman tayong discount sir. Tsaka talaga guys, ako na nagsasabi sa inyo. Guys, yung happy streaming ko dun sa kwarto, sobrang solid dun hanggang ngayon. Hindi lumalabo yung ilaw. Talagang maliwanag pa rin siya. Tsaka eto, makikita nyo guys, itong pinagawa ko kung gaano katagal to. Araw-araw naman ako nagbagawa ng video. Makikita nyo kung lumalabo ba yung ilaw niyan or what. Kasi minsan dyan nagkakatalo yan no? Sa RGB na ginamit. Minsan may mga pipicturing kasi na lumalabo na no? Humihina. Misik na ito ang Polyprints. Kaya Polyprints lang malakas ha. So guys, ayan, lalagay ko na lang sa description box yung kanilang page. Ayan, lalabas din yan sa screen. And syempre mga kapatid, hanggang dito na lang to. Kung kayo ay hindi naging satisfied or meron kayo ibang inquiry guys, just comment down below mga kapatid. Babasahin ni Boss Lucio at pupusuan. At syempre mga kapatid, lagi ko sasabihin sa inyo kung kayo ay bago dito sa ating channel at gusto pang lumawak ang iyong kaalaman about streaming and technology, nasa tamang channel ka kapatid. So don't forget to hit the subscribe button at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating videos. And syempre mga kapatid, lagi tayo naka-live sa ating Facebook page, Boss Lucio. So yun mga kapatid natin, I'm Luis Tevez aka Boss Lucio. And si Sir, so yun ang tuloy na pangalan ni Sir, Sir mga kapatid natin. Ayan, siya yung may-ari ng Polyprints. And mga kapatid, again, message lang sa Polyprints kung gusto nyo mag-inquire. Ayun lang guys, maraming salamat sa inyo. Happy streaming! Natin, kita nyo naman yung ating Tier 1 logo.